Ngayong hapon, alamin din natin ang latest update sa mga intervention o tulong ng DSWD Cordillera sa mga apektadong residente ng Cordillera dahil sa mga bagyong nagdaan at sa nararanasang habagat. Nasa opisina ng ahensya si Christine Bornolia Sabaway. Christine, dumami ba ang mga pamilyang apektado ng mga bagyo at habagat sa rehiyon? Breves, andito tayo ngayon sa Regional Operations Center ng DSWD CAR at nakikita naman nating tuloy-tuloy ang monitoring na ginagawa ng ahensya sa mga apektadong lugar sa iba't ibang lugar dito sa Rehiyon Cordillera. Makakasama naman natin ngayong hapon ang officer in charge ng DSWD na si Sir Enrique Gascon Jr. para magbigay ng update sa kasalukuyang sitwasyon o yung mga apektadong pamilya dito sa Rehiyon Cordillera dahil nga sa mga naranasan nating nagdaang bagyo at nitong habagat. Magandang hapon, Sir Enrique. Sa ngayon po, kumusta po ang sitwasyon ng ating mga kababayan sa rehiyon dahil nga po sa naranasan nating mga weather disturbances at itong habagat? Unang-una sa latest na data natin, nandyan nakikita nyo, 48,023 lahat na pamilya ang apektado dito sa Cordillera at 136,000 plus na individuals. So nakapabilang dyan yung mga 402 barangays sa lahat ng barangay dito sa Cordillera. Maaari po ba naming malaman kung ano po yung latest data ho ninyo, kung ilan pa po yung mga nasa evacuation center na mga family at kung ano po yung mga tulong po na naibibigay ho natin sa kanila? Overall, yung displaced families natin nasa 261 lahat, tapos 1,000 plus equivalent persons. So, pero ang nasa evacuation center natin ngayon, 71 families na lang sa Benguet and Baguio City. So, bale 18 evacuation centers na lang ang natira na naka-open. Sir, may mga napabalita rin o may mga naulat po na sa iba't ibang lugar may mga landslide na naranasan. Paano ho ang pagresponde ng ating opisina sa pagbibigay ho ng tulong lalo na ho sa mga malalayong lugar? Unang-una, meron tayong preposition goods doon. So, kahit wala pa yung sakuna, nandun na yung ating mga food items, non-food items, para anytime na kailangan nila, pwede nang i-access doon. Doon naman sa mga areas na wala tayong malapit na warehouse, kasama naman natin ang ating local government units, ang PNP, uniform personnel na magdala ng goods. Gaya nung nakita natin sa isa bandang Langiden, talagang dinala natin yung ating mga food items doon sa evacuation center. Ano naman ho, sir, yung mga kinaharap nating challenges bilang isa sa mga ahensya o opisina na nagre-responde po tuwing may ganitong bagyo o may nararanasan ho tayong bagyo sa rehiyon, lalo na nga po at may mga landslide pong naitala? Unang-una yung pag-transport ng goods, kaya talagang minamabuti natin na magkaroon tayo ng mga malapit last mile warehouses, lalong-lalo na sa GIDA areas natin para mas mabilis yung access. Kaya yun yung talagang ginawa natin. But meron talagang ibang areas na walang ready na warehouse, kaya doon yung ginagawa naman natin doon, nag-i-imbak tayo ng food and non-food items sa mga evacuation center para mas mabilis yung access ng ating mga affected families. Anong mga lugar ho o anong mga probinsya ng rehiyon kung saan ho tayo nahihirapan na rumesponde lalo na ho sa pagbibigay ng mga tulong ho sa mga apektadong pamilya? Sa ngayon, yung sa area ng Abra, kasi yun nga, kailangan mag-cross ka doon sa river, kasi maraming mga flooded areas doon. Pero sa tulong naman ng ating local government units at saka mga uniform personnel, nadadala naman natin yung mga goods on time doon sa affected families. Sir, nasa kabilang linya ho natin ang ating mga angkor na si Breves at Ala para ho sa karagdagang katanungan. Breves, Ala? Yes, maraming salamat Christine. Good afternoon sir. Si Breves Bulsa po ito sir. Nabanggit po ninyo kanina na may mga tulong ang opisina na ibigay sa mga apektadong pamilya ng nagdaang bagyo at
ngayong habagat. Kumusta naman po ang pagbibigay natin ng tulong sa mga liblib na lugar dahil dito sa Cordillera marami ng slides, lalo pat apektado ang ating mga kalsada. Paano natin na ipapaabot itong mga tulong na ito, sir? Unang-una, nakapagpaabot na tayo, sir, ng almost more than 13 million worth of assistance. Yan ay mga food packs, 15,000 plus na family food packs, ready-to-eat food na 272 at mga drinking water na 85 na mga drinking waters. Tapos, non-food items naman ay almost more than 10 million na worth of non-food items ang naibigay na natin. Yes, sir. Ano po ang aksyon natin, sir, kapag ang naibigay natin tulong ay kulang at kulang din ang naibibigay na tulong ng lokal na pamahalaan? Ano po ang koordinasyon na dapat gawin ng mga LGU sa ating mga opisina, sir? Unang-una, ang unang rumeresponde talaga ay ang ating local government units. Ang DSWD ay laging nakahanda para magbigay ng augmentation support para sa ating mga local government units. Kaya meron tayong mga preposition goods sa area nila, sir, para just in case na magkulang na yung kanilang kapasidad, pwede na nilang i-request yung ating food and non-food items na available sa ating warehouses para doon na nila kunin agad-agad yung kanilang kinakailangang assistance. Thanks. Thank you, sir. Panghuli po sa akin, sir, may mga casualty na naitala po sa ating region, sir. Yung mga may namatay at may mga nasugatan. Kumusta po ang tulong na naibigay sa kanila, sir? Oo. Yun yung nakakalungkot kasi meron tayong 15 na naitala na death at saka 14 na injured dito sa region. Nakapagbigay na tayo ng ating assistance doon sa ating mga victims. More than 2 million na ang naibigay natin na worth of assistance sa ating mga victim families at saka yung mga pamilya ng injured, pati na rin yung other affected families. Magandang hapon po, sir. Si Ala Sungduan po ito. Karagdagang katanungan po para sa mga naitalang partially at totally damaged na kabahayan sa riyon. Paano makakapag-avail ng tulong pinansyal o emergency cash assistance mula sa DSWD ang mga apektadong pamilya? Nailista man o hindi sa database natin, ano po ang kailangan nilang gawin at paano po ang proseso? Unang-una, Ma'am Ala, kailangan nilang mag-report sa kanilang barangay para ma-include sila doon sa ating report din na isasubmit dito sa region. So kapag na-include sila sa ating report, i-refer naman natin sila sa ating crisis intervention section para mapuntahan sila at mabigyan ng immediate assistance. So nakapagbigay na tayo actually ng 345,000 para sa mga partially damaged houses at 40,000 mahigit doon sa damaged houses, totally damaged houses naman. Sir Gascon, sa mga naitalang missing individual, ano po ang agarang tulong ng ahensya para sa kanilang mga pamilya? So far, wala na po tayong naitalang missing, Ma'am Ada, kasi nahanapan na sila. Yung latest ay sa Atok. Balet meron tayong 3 death doon sa Atok, Benguet. Sir, panghuli na lamang po, yun mensahe po ninyo sa ating mga kababayan at ano ang mga paalala sa kanila habang nararanasan pa rin ang pag-ulan sa bahagi po ng Rion Cordillera. Unang-una, patuloy kasi yung pag-ulan. 2 linggo na hindi tumitigil. So, paalala natin sa ating mga kababayan na makinig sa mga abiso ng ating barangay, local government officials, kasi sila ang nakakaalam kung kailan kailangan na tayong lumikas at sumunod po tayo sa kanilang mga direktiba para sigurado tayo na magiging safe ang ating family. Importante po ang buhay kaysa yung mga kagamitan. Kaya pumunta na lang po tayo sa evacuation center kung kinakailangan at nakahanda naman ang DSWD na umalalay sa mga pangangailangan nila just in case na meron tayong mga affected families.
Maraming salamat sa ating OIC ng DSWD CAR. Breves ala, patuloy ang monitoring o tinututukan ng DSWD ang mga sitwasyon ng ating mga apektadong pamilya sa iba't ibang evacuation center dito sa rehiyon. Katuwang ang mga LGUs at iba pang opisina. Yan muna ang pinakahuling balita mula dito sa DSWD CAR. Christine Bornolia sa Baway para sa Bayan.